Dahil man yan, hindi ka man mabayad yan eh. Kumbaga, gari mo, seminar ka sa nang na, so, mo na sa papel. Daw, magdo, ano rin, may tukwa o. Busy. Bayan. Oo. Papasok na ganyan ka. Nako ang form. Tapos may mga dumaan, di ba pasa mo, mabalik at Sabado. Ano mga kapagal na ng importante? Ay, man nga ng importante hagat ano rin mo. Para kahit ang Pilipino ng dumaan, nag-fill up kami ng form. Maka-fill up me. Diretso na kami na-seminar kami at Sabado. Tarong aldaw. Daw, ano yung muna wow na student mo. Masikat o kapag may motor ka na mabubuha ka manaraw dyan sa kuya. Okay lang. Sa tinambuha. Nabubuha ko nga pagka nagparaan ng 6 days, pati may speed lang mo niya ng 6 days. Ako bubuha ka lang sila tinambuha. Ikaw dati ng buha, nalata ma. Wala timuha. Oh, di kumuda ka kaya. Hello, di kumuda ka kaya. Bubo ka kaya? Parang mga paros-paros. Ay, tatun mo pang maray. Tangaw, ka talaga. Anong papunta ka dyan? Parang maparos-paros. Halang ka o. Madalanong kayo na, lumipot ka na sa ilog. Kapag na noy. Nakalutot na ako noy. Lutong din kami na eh. Bakit pagtatanaan mo? Luto ko, barat na ako. Uy, masirap. Hindi hindi ko. Bawal ang atin. At, dahil kabigat. Mag-review ka na ba rin? Nagpapilit na. Ako mag-review kung aram ko man sana. Ayun na ito. Sabi ko kung yun na ito. Kung minagabang ka na ta. Oragan pa tayo pantiin. Naging ka ano tama yan sa buisit ka. Ay, first year pala. Parang yan, ito tayo taka naman. Pag ano, ay kita ka pa. Mabalik ako first year. Kaya mas yun naman. Sige ito. Ha? Makakubra na ba? Woo! Yes, fine! Hindi mo magpapatang ng tanga. Bakal na akong ano yung tanga. So, mabakal ka, makaharap ka yung madali yung Ano yun ay ini? Hindi mo pa pala gagamit ko. Route na. Yan lang. 81. Luma pa pala nga ni Kinsay mo. Parehas lang isang cellphone. Mo ba? Nakasin pa doon. Yung ano yan? Wala na akong pangit mo dahil pangit. Kamastan. Pag ako ginuman, gumanong ka na. Parot ka na.
Dito ka ba yung anak? Ang araw-araw ini ang bigay terus itu Ako pa na. Mapakanya na kay Phoenix. Ayun, yung Phoenix ng Bacalo. Diyan si Jason Guerra. Diyan sento na. Nagpamawi yung pamawi. Mamat. nasa iyo boss. Gusto ko tipo sa hindi ka ba nga ako mo sila ko lang no. Ano boss, ano kilo boss? Boss. Apa saja mo? Oh, wala din sa na. Ibong sabi ka ba nga? Long tiga so. May tingko ka tayo. Ano tayo? Ano tayo? Oo. Walang tingko. Pagkay, wala ko ito. Sibintang ka ba? Sino ka sa banhira? Ano ang kinigitan?
Kahit kung di ka tigang na Gcash, tinggo bakal 400 or 1, 2. Ang kurang dyan ang ano mo sa life. O ano, iba ka yung Gcash. Hindi mo na patigamit. Baka hindi kayo. Pwede ko sana gamit. Wala rin kinakasigil. 70 ka ba kasi? Katama mga sa ID mo. ID. Oo, baka pag ma-download ka sang type na kando. Ano ang bahala? Wala na. Yung paluan yung dalawa bakalian. Meron kayo yung bakal. Para mag-ibig yung gawin. Iwi sa galunggong mo. 70 ka pa nga pugi. Mayroon ka ba ano, Bugi? Sabi ka ba nga? Wala na.